So, ayun mga kapibi, magandang umaga. Ayan. Araw ng Sabado mga kapibi ngayon, kaya ayan, maaga kaming nag-agahan din. Kasi punta kami sa ilog, munguha kami ng ginto. Ayan, kain tayo mga kapibi. Ano? Kain mga kapibi. Yung ulam namin, tuyo at saka ginataang langka. Ayan. Kain mga tibi, kain muna kami, tapos punta kami sa ilog. So, yan mga kapibi, punta na tayo sa ilog. Ito, nirepair ko na yung pala ko mga kapibi. Yan. Bagong hawakan na. Kasi tigas. Kutsilyo na, nara? Kutsilyo? Ta? Nara ta? Te! Bilingan ha, toyog, suka. Ito na pod mo. Ito na pod min. Nauna na si Unik oy. Ano na gani? Bay kayo ang meeting o pasina. Anda, inyo ha kay layo-layo to. So ayan mga kapibi, nanguha din sila ng ginto. Doon sila sa baba mga kapibi. Malayo, medyo malayo yung sa kanila. Maglalakad pa sila ng siguro mga kalahating kilometro o mahigit isa. Ayan. Ako dito lang ako sa malapit mga kapibi kasi malayo na dun sa baba. Titiis na lang ako dito sa konti-konti. Jote karon? Jote pero gahapon ay sa kadlaw namakal rami mga bakal dito pambaligya. So ayun mga kapibi, andito na tayo sa sapa. Ayan. Dito kami mangunguha ng ginto mga kapibi. Ayan. Then may nakita kong sample dyan gahapon. Medyo mataas yung tubig kahapon mga kapibi kasi bumaha ng konti. Ayan. Dito kami ngayon dito kami ngayon magpuplom. Ayan. Sama ko yung anak ko. Kasi Sabado ngayon mga kapibi, walang pasok. Tapos mamaya dyan ako mangangapa ako ng janitor fish dyan pang ulam namin. Ayan. Sample muna tayo mga kapibi. Pakita ko sa inyo yung sample. So ayan mga kapibi, no. Hindi ko na ipakita sa inyo yung sample mga kapibi kasi sobrang pino talaga, hirap makita sa camera. So maya na lang mga kapibi pag nakapagbanlas na tayo o nakapag-plom na, pag mag-clean up na. So mamaya ko na ipapakita sa inyo kung gaano karami yung makukuha natin dito. So set up ko lang yung banlasan mga kapibi. Andun yung plom ko. Kunin ko lang. So, magsisimula na kami mga kapibi. Wala pa yung misis ko mga kapibi. Maya-maya pa yun. Nag-prepare pa ng baon. So, kami muna. Sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.
tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you know. Clean up. Natin kung meron bang laman. Pwede. Tingnan natin kung may laman ba. Basa imong hands. Tana dito, liki ra ba na? Baby, oh. Sobrang pino. Aduh. Ayan. Klaro, init. Hindi, hirap paningin pag napakapino. Hindi na makita sa sobrang liit yung iba. Yan mga ka-PB, oh. Napaka-pino. Grabe mga ka-PB. Sobrang pino. Pero okay lang mga ka-PB kasi marami naman. Yan. Unang pin up mga ka-PB, pero napakalaki yung nakarga namin, oh. Ayan. So, yung iba kasi mga PB, hindi sila makontento pag ganito kapino. Tapos yung sample, kunti lang, halos di na makita yung sample sa sobrang pino. Pero pag na ano mga PB, pag na plum naman natin is nakatipon-tipon, medyo marami naman. Siguro yung kanina, mga pinakababa 1.1 mg. So okay na rin yung mga PB. Meron pang natira. So dyan naman kami mamaya mga PB. Yan. Okay rin. Kakuha pa rin tayo ng ginto mga ka-PB kahit ano. Kahit pino. At least meron. So dito na naman kami banda mga ka-PB. Yan. Yan doon. So pangalawa na ito mga ka-PB. Pangalawa. Ito mga ka-PB, yung pangalawa. Ay! Kunti lang mga ka-PB. Yan. Kunti lang. Okay, kapagod na.
So ayan mga kapibi, nakauwi na tayo no. Umuwi na kami mga kapibi kasi ano, sobrang sakit na ng bewang ko. Surrender na. So ito lang yung nakuha namin mga kapibi. Ayan. Yan lang nakuha namin mga kapibi oh. Napakapino na talaga mga kapibi, sobrang pino, wala talagang halong malaki yan. Ayan. Napaka-powder na. Ayan. Tutok natin. Ayaw mapokus. Ayan. Sobrang pino na mga kapibi. So, yun lang muna mga kapibi, no? Thank you for watching. Sa susunod ulit mga kapibi. Kahit pa paano mga kapibi, nakakuha pa rin tayo ng ginto kahit sobrang pino, meron naman. Siguro mga kapibi, estimate ko dito mga mahigit 20 miligram. Kung hindi abot ng 3, siguro mga 250 or 0.3 miligram. So, yun lang mga kapibi. At salamat sa panonood. Bye bye.